Alright, maray na hapon mga ka-ornamental, and welcome back sa aking munting YouTube channel, Bicol Ornamental Fish Keepers. And today's video nga pala mga ka-ornamental ay magbe-breed po ulit tayo ng betta fish. Although marami na rin ng nag-content about sa breeding bettas, so ngayon ang ipapakita ko mga ka-ornamental is yung sarili kong proseso ng pagbe-breed ng fighting fish. So first of all, ang gagawin natin mga ka-ornamental, syempre, i-groom natin or i-condition natin yung breeding pair na napili natin. So meron ako ditong multi-galaxy na red base, galing to kay Bro Jonald. Tapos itong female na gagamitin ko mga ka-ornamental is yung napanalunan ko sa breeding group ng Thailand. Silang imimix ko ngayon para makita kung maganda yung kinalabasan. At disclaimer lang pala mga ka-ornamental, itong video na gagawin ko ay para sa mga newbie, kasi alam kong marami na rin naman na magagaling mag-breed dito sa Bicol. So ito para sa mga newbie na gusto rin mag-breed ng betta, kasi yung ginagawa ko sa ngayon mga ka-ornamental medyo simple na lang din. Start sa pagkukondisyon ng betta, very simple na lang ang ginagawa ko ngayon mga ka-ornamental. So parehas dito sa male at female, ang una kong ginagawa, kinokondisyon ko sila ng mga 1 month na pinapower feed ko sila. Bakit ko pinapower feed mga ka-ornamental? Ang para sa akin mga ka-ornamental, ang kinagandaan ng pinapower feed mo yung betta, para pag sinalang natin sila, yung male ma-prohibit natin na maging egg eater. Tapos yung female naman mga ka-ornamental is para mag-develop ng maraming eggs sa tiyan sa loob ng 1 month. So anong pinapakain ko mga ka-ornamental? Sa akin basic lang mga ka-ornamental, PO1. Hindi na kasi ako mga ka-ornamental gumagamit ng mga live foods, halimbawa ng Tubifex. Pero mas maganda sana mga ka-ornamental kung meron kanyan Tubifex, Dapnya, tapos mosquito larvae. Kaso ayaw ko naman, kasi tulad sa akin may mga anak ako, so ayaw ko niyan mga ka-ornamental, kasi baka maging dahilan pa para magkaroon ng dengue. So ngayon ang ginagamit ko lang talaga mga ka-ornamental is P1, tapos daily water change. Eto mga ka-ornamental, kahit kung mapapansin nyo, yung tank nila madumi, pero yung tubig nila malinis, kasi daily ko naman sila pinapalitan ng tubig, nag-water change ako. Di naman 100%, ang importante nagdadagdag bawas ka ng tubig para sa good water quality. Tapos dati mga ka-ornamental, ang pinagbibreedan ko yung Selecta 1.5 na galon. So ngayon hindi ko yung gagamitin. Ang gagamitin natin ngayon mga ka-ornamental is yung ginawa kong tank na ang sukat 6x6x7. Tapos ang tubig niya mga ka-ornamental, kung mapapansin nyo, siguro mga mga 4 inches lang. Tapos di na ako mga ka-ornamental gumagamit ng chimney gaya ng iba, kasi para sa akin confident na ako mga ka-ornamental na magsasucess yung breeding ko. Kaya sa pagkukondisyon pa lang, inayos ko na yung pagkukondisyon ng breeding pair, para ngayon salang na lang. So paano ko ginagawa to mga ka-ornamental? Simple lang, una ko nilalagay sa breeding tank is yung male, tapos antay ako mga 10 minutes, saka ko ilalagay yung female. So ngayon mga ka-ornamental, ilalagay ko na dito yung male. Kinamay lang. Yan. Tapos pasettle lang natin muna mga ka-ornamental para mas mano niya pa yung bago niyang tank, para di siya manibago. Tapos syempre talisay leaves. Tapos kung mapapansin niyo mga ka-ornamental, wala siyang tanis ng dried talisay leaves, kasi yung ibang female ayaw mag-mate or nag-fail yung breeding natin dahil sa
dahil sa sobrang talisay lips. Ewan ko nga, basta yun yung napansin ko sa katagalan ko nang nagbe-breed. Yun nga pinsin ko, yung ibang female ayaw ng masyadong concentrated yung talisay extract. Kaya ang gagamitin lang natin, malit na piraso lang ng talisay leaves, tapos i-float lang natin dito mga ornamental. Tapos yung iba, ginagawa nila, nilalagay nila ng chimney, tapos i-release nila yung female pag nakagawa na ng bubble nest yung male. Pero sa akin mga ornamental, hindi na, kasi alam ko naman na yung pagkakakondisyon ko sa pair is, kumbaga, ay para sa akin, nagawa ko na rin naman ng maayos. So, antayin natin mga ornamental lang 10 minutes. A few moments later. So, yun nga mga ornamental, naano na natin yung 10 minutes. So, ilalagay ko na yung female. Tapos after nyan mga ornamental, tinatakpan ko na, hinahayaan ko na lang dito sa kung saan ko ipepwesto. Tapos bibisitahin ko na lang yan mga ornamental kinabukasan na. Kasi ngayon 12 noon. Ganito talaga kung oras nagsasalang ng beta. Tapos kinabukasan mga around 9 AM to 10, makikita ko yan, nagme-mating na sila mga ornamental. Ganun lang naman kasimple mga ornamental mag-breed ng beta. Ang medyo mabusisi lang talaga dapat is yung pag-fry racing. Pero nakita nyo na rin naman din yung sa una kong video, yung kay Master Angelo Bonobrobien. Shoutout Master, doon marami kayong matututunan dun mga ornamental about sa fry racing. So siguro mga ornamental, hanggang dito na lang siguro yung video natin. Shoutout na lang kay Sebastian Santiago kasi siya yung nagre-request sa akin ng about sa breeding beta. Kaya ginawan ko ng video. So pwede para sa iyo tong video natin ngayon. Shoutout sa mga taga-Catanduanes. So sisilipin na lang natin itong mga ornamental kinabukasan na kung successful na magme-mating sila. So hanggang dito lang siguro mga ornamental.